Pasukin natin yung terminal. Ito guys, mga pasalubong. Labas tayo. Ito yung mga pasalubong. Ito guys yung bagong Unity DLTV. Napakataas guys. RMB Transport. Itong Peña Francia, mga biyaheng Naga. Napakaganda guys ni DLTV, bagong bago. Alis na guys yung papuntang Bulan, Sorsogon. Ito ngayon guys yung update dito sa Legazpi Grand Terminal.
Ito, biyaheng bulan din to si Queens. Ito guys, yung sa R&B Express. Ito naman guys, yung sa Superline. Alas 4 yun. Ito guys, yung sa Amihan at Tulfranco. Ito naman guys yung sa